6, 2020, Wednesday, and we are here at the MPNAG-Gymnasium. May we all kindly rise for the doxology to be led by 11 Arts and Design, to be followed by the Philippine National Anthem, which is a multimedia presentation.
You may now take your seats. Thank you very much, 11 Arts and Design, for your presentation. And that presentation has shown how much hard work that you guys had put in. Leo, how are you doing today? I'm good actually. It is very nice to be part of the senior high school here in MPNAG and also serving the school for its development, diba? Oh, speaking of hard work, so you're a very hardworking student. As we all know, guys, alam naman natin na si Leo, Leo Rizales, I'm former Vice President of the Supreme Student Government. How was your experience being a leader to us students of Mataas na Paralang ng Leo Gonzales? It is actually such an honor to be one of the leaders of our school and also serving the whole school for its development, diba? So, napakalaking tulong and experience para sa akin. Oh, okay. That's very good. And speaking of leaders, may we call on to give his welcoming remarks the leader of our senior high school, Assistant School Principal, Mr. Ryan O. Medina. Let's all give him a round of applause. Hello. Thank you so much to our school principal, Dr. F.N. Consamino, to the assistant principal for operations and learner support, Ma'am Rosa Lisor, to the department heads of junior high school, Ma'am Lacanilaw, Ma'am Tesna Chor, si Ma'am Guloy, nandyan ba? Yan, hello. To the Sir Basilio, to the advisors of grade 10, to the grade 12 teachers, grade 11 students, and grade 10 students. Good morning, everyone. MPNAG as a senior high school of choice. That is what we envision our senior high school to be in the next 3 years. This is part of a master plan which already started with the online registration, which is the first time and the first in SDO Mandaluyong, to our success in the application of humanities and social sciences, a track for senior high school this coming school year 2020-2021, and more activities to come which are already part of this plan to make senior high school or MPNAG the senior high school of choice. First, I would like to commend the efforts of the one in charge of this program, Miss Christian Anverango. Where is Miss Christian? O palakpakan naman natin si Miss Verango. And also, I would like to extend my thanks to the grade 12 chairperson, Mr. Junior Lim. Sir Lim, kaway-kaway naman. No, sila yung nag-conceive nung career fair na to in order for you grade 10 students to be encouraged to enroll in MPNAG Senior High School. Kaya nga namin ito ginagawa para huwag na kayong umalis, because we want you to have everything here in MPNAG. So meron ng academic track dito, meron ng arts and design dito, we have the TBL track dito. Yung mga nagre-request ng youths, we had already granted your request. Starting this school year 2020-2021, offering na po ang youth sa MPNAG. So, saan ka pa? Diba? Yun na lang ang sasabihin ko. Saan ka pa? Okay? So, we had already started this campaign over social media, promoting MPNAG. We had already mobilizing social media platforms to market MPNAG. Next year, although medyo pinaplansya pa namin ni Sir Lim yan, magkakaroon ng app
dedicated for MPNAG-Senior High School. O wala pang ganyan sa ibang schools sa Mandaluyong. Dito pa lang yan. Pero next year na namin siya ilo-launch. Ano muna? Isiyan lang muna namin yung mga activity namin. So, you're here, grade 10 students, to listen to the career fair of hosted by the senior high school, and hopefully we could encourage you to stay in MPNAG and to have your senior high school here in MPNAG. Hindi naman lingid sa kalaman ninyo that on our, sa likod ng Gonzales 2, medyo malawak yung expanse ng mga kwarto, and we are needing all of you there. And I would want to see all of you there. So hopefully, pagdating ng April, I would want to see familiar faces there and say that dito kami mag-aaral sa MPNAG. You will be hearing testimonies from our students telling of how much or of their experience with MPNAG Senior High School. You will be also hearing some students na dati nang umalis pero bumalik pa rin ng MPNAG because there is something in MPNAG that really drives them back home. So, sabi nga namin, kung nagbabalak kayong umalis, tapos babalik din naman pala kayo, edi dito na lang kayo. Diba? So, with that, magandang umaga sa inyo lahat. Enjoy the day. Thank you so much. Thank you for that message, Sir Ryan Medina. And now, may I call on one of the beautiful teachers of the grade 10, Miss Giovannica Elaine R. Miranda, the grade 10 chairman. Wala naman ako sa beautiful. Salamat, Leo. Dadagdagan ko na lang po ang message ni Sir Medina kanina. Grade 10, nasa dekalidad na paaralan na kayo. So, bakit pa kayo lilipat? Diba? So, yan yung pinakatanong natin. So, patuloy po na pinapaunlad ngayon ng ating eskwelahan, ang ating iba't ibang mga ino-offer po sa inyo. Ganoon na rin ang iba't ibang mga gawain dito sa ating paaralan. So, wala na pong dahilan para lumipat pa kayo. Yun nga ang sabi kanina ni Sir Medina, sana hindi po dadating sa point na pagsisisihan nyo ang inyong desisyon. So karamihan po kasi sa grade 10 na nagtatanong, ano po ba itong career fair? Para saan po ba ito? So sa araw na ito, masasagot po lahat ng inyong mga katanungan. At kung undecided pa kayo sa mga gusto nyong kunin, so dito siguro maliliwanagan kung ano talaga ang interest ninyo. Kaya napakahalaga grade 10 na wala kayong ibang gagawin kundi makinig sa mga speaker natin dahil napakahalaga po ng mga bagay na kanilang ibabahagi po para na rin po sa inyong karunungan. Maraming salamat po. Thank you very much, Ma'am Miranda. Let us proceed to the message of our Principal of Mataas na Parang Nerda ni A. Gonzales, Dr. Efren S. Consumico. Maraming salamat sa dalawa, sa ating assistants to the principal, Sir Ryan, Ma'am Sur, sa lahat ng mga department heads, teachers, grade 10, and senior high school teachers as well. Mga bata, grade 10, grade 11, magandang umaga sa inyong lahat. Initial survey, base ho sa ating early registration, and I'm very happy to know that there are around 50% of grade 10 students expressing their intention to stay here in MPNAG and enroll
in the senior high school program. I'm referring to grade 11, incoming grade 11. Now, I would like to validate that particular initial survey based on the early registration results. Taas lang ang kamay ha, yung mga batang grade 10, I'm referring to grade 10. Please raise your hand. Taas ang kamay sa mga grade 10 students na kung saan sigurado na dito mag-i-enroll sa MPNAG by school year 2020-2011 as grade 11 students. Taas ang kamay na mga mag-i-enroll dito. Wala ko. Ulit, taas ang kamay. Ano yung gusto mag-enroll dito? Sige, baba niyo kamay. So again, as I said, based on early registration results, there are around 50% of the grade 10 students expressed their intention to stay here in MPNAG and enroll in grade 11 or the senior high school program. However, dito, ngayon, as I validated that particular initial results, or survey results, it came out that hindi naman umabot sa ganun kadami. Yung parang may gustong mananatili sa MPNAG. Bakit kaya? Okay, mga bata, I know that some of you are eager to enroll in private schools by school year 2021-2022 or 2020-2021 advance, At alam ko kung ano yung dahilan kung bakit kayo gusto mag-enroll doon. Unang-una, masyado kayo nabighani sa mga sinasabi ng mga pumupunta sa eskwelahan natin na kung saan ay pinagmamalaki yung kanilang pasilidad sa kanilang eskwelahan. To tell you frankly, isang bagay lang ang ikinalalamang ng mga private schools sa atin. Ano yon? Ano yon? Tama. Aircon lang, aircon, bukod tangi. Ngayon, tanungin ko kayo, sa pamamagitan ba ng aircon, nasusukat kung gaano kadami yung dapat matutunan mo? So yung aircon naman ay it has no bearing whatsoever when it comes to learning things out. Hindi naman dahil aircon, yung classroom ninyo kayo ay that does not guarantee learning at all. Kahit na nasa MPNAG ka na kung saan ay napaka-fresh dahil nga bukas yung mga bintana natin, sariwa, yung hangin na nalalanghap natin. I think, the more that you would learn things out if you would stay here in MPNAG. Now, mga bata, bukas, groundbreaking ng ating panibagong covered court. Panibagong covered court sa Senior High School Department. Ngayon, yung sasabihin ko bukas ay sasabihin ko na sa inyo. Bakit? Kasi ito yung mga bagay na kung saan ay dapat niyong isaalang-alang before you finally decide to venture on private schools. Hindi nyo na kailangang lumipat pa sa private schools. I'm telling you, for these reasons. Unang-una, mga bata, tandaan nyo, sa buong public schools, regular public schools, dito sa DepEd Mandaluyong, MPNAG lang ang bukod tanging mayroong isang shift. Wala ho tayong panghapon, lahat kayo pang umaga. Isang shift lang tayo. So, I'm referring to regular public schools Sa lahat ng regular public schools, MPNAG lang ang walang shifting, walang panghapon. Lahat pang umaga. Isa lang ang merong kagaya natin ng sitwasyon, and that is
City of Mandaluyong Science High School. Sila yung isang shift lang. Other than that, MPNAG lang ang bukod-tanging eskwelahan na kung saan, when it comes to regular public schools, na isang shift lang. So isang dahilan why you have to stay here in MPNAG. Isang shift lang tayo, walang panggabi. Pangalawang dahilan, sa lahat ng mga pampublikong eskwelahan dito, sa DepEd Mandaluyong, MPNAG lang ang bukod-tanging may kapasidad na tumanggap ng additional 3,000 learners. As I said, 3,000 learners, and still, MPNAG is in one shift. Kahit dagdagan kayo ng 3,000 pang mga bata, isang shift pa rin tayo. Bakit? We have 72 vacant classrooms situated at the senior high school area. Yung 72 classrooms na tinutukoy ko could accommodate more than 3,000 learners. So tayo lang ang merong ganon pasilidad, Kung nagbabantay lumipat sa public school din sa ibang eskwelahan, dito na lang kayo sa MPNAG, di ba? Bakit pa kayo lilipat? And pangatlong dahilan why you have to stay here in MPNAG, as I mentioned a while back, bukas magkakaroon ng groundbreaking sa ating panibagong covered court. Sa lahat ng eskwelahan dito sa Mandaluyong, be it public or private school, MPNAG lang ang may bukod-tanging 2 covered court sa loob ng kanyang eskwelahan. Walang iba, MPNAG lang. Diba? So ano pa yung hahanapin nyo dito sa MPNAG? Pang-apat at maaaring huli lang, panghuling dahilan, Sa private schools, alam nyo, hindi sa pahinira, Yung mga teachers kasi sa private schools, they just come and go. Anong ibig sabihin? Sa ngayong taon na ito, magtuturo sila, tapos sa susunod na taon, lilipat dyan sa public school. So in short, yung mga guro sa MPNAG ay hindi hamak na mas magaling kaysa mga nandoon sa private schools. Bakit? Dahil yung mga teachers natin sa MPNAG, sila yung season, yung mga batikan, mga magagaling na mga guro, dahil hindi naman sila umaalis sa eskwelahan. So yung tinuturo nila, itinuro na nila for how many years? And there is no reason for them not to master their craft. So alam na alam nila yung kanilang tinuturo dahil nga itinuturo na nila ito, yung iba more than 20 years na. So ibig sabihin, nakakasiguro kayo na talagang magaling yung ating mga teachers. So ayun yung 4 na dahilan kung bakit kailangan yung manatili sa MPNAG. And I would like to also to emphasize that here in MPNAG, we have several curricular offerings, and it is being added with UMS, kagaya na nabanggit ni Sir Medina, approved na yung ating application to offer humanities and social sciences. Ngayon, baka magtatanong kayo, gaano ba kagaling yung mga senior high school students natin for us to stay? Magaling ba sila para magkakaroon kami ng dahilan na mananatili dito sa MPNAG by next school year? Well, mamaya pakinggan nyo yung mga testimony ng ating mga senior high school students, and based on what they're going to say, probably it is up to you to decide or to tell how good our students are in senior high school. So kayo na ang bahalang mag-decide, di ba? Another thing, why you have to stay here in public school, MPNAG in particular,
Siguro naman hindi lingid sa inyong kaalaman, yung ating mga grade 11 at sa grade 12 students ay may mga allowance yan. Although, alam ko, grade 11 and grade 12 students, you haven't received yet yung sinabi ni Mayora na allowance ninyo. But that will be given in lump sum. So, ibig sabihin, yung 3 buwang allowance nila, 300 bawat buwan, isang bigayan, isang bagsakan. So makakatanggap sila, they're expecting 3,000 pesos anytime from now. So may 300 allowance ang lahat ng mga senior high school students dito sa MPNAG at sa lahat ng mga pampublikong senior high school sa Mandaluyong. So pag nasa private school kayo, maaaring sinasabi sa inyo walang top up dahil meron tayong voucher which is 22,500. Alam nyo yung voucher na yun, pang tuition lang yun. But in reality, you have to spend a lot of money because of so many things that you have to consider when you are in private schools. Nang una, ang kantin natin, 20 pesos, makakabili na kayo ng pagkain. Yeah? Sa private school, yung 50 ninyo, makakabili na, pero 50. Dito, 20, makakakain na kayo. So, mga projects, at saka syempre yung lifestyle ng mga kaklase ninyo na kung saan medyo nakakaangat sa buhay. Baka mamaya, ay yung magbibigay ng pressure sa inyo na ipipressure din yung mga magulang ninyo para bigyan kayo ng malaking baon. So, those are just some of the situations that probably you have to consider in staying MPNAG in particular. So, allowance, at saka yung mga gastusin. So, pag-isipan nyo yan, mga bata, you still have a month to go. So, before your graduation, before rather your completion sa grade 10. So, maraming mga benepisyo dito sa eskwelahan. At time will come, a year or 2 from now, yung voucher kasi ay definitely tatanggalin na yan. Wala tayong voucher. Kasi nga sa state colleges and universities, libre na ang pagpapaaral. Kaya sa senior high school, a year or 2, babalik lahat ang mga bata sa public schools pagdating sa senior high school dahil nga wala ng voucher. So, ini-stabilize lang yung ating mga state colleges and universities. So, pag-isipan yung mga bata, yung mga sinasabi ko, after all, wala na ho kayong hahanapin pa sa MPNAG dahil basta MPNAG, good morning. Thank you for that wonderful words po, Dr. Efren Esconsamino. Truly, our school is upholding its brand name. Basta MPNAG? Once again, basta MPNAG? And now, dahil medyo parang nanghihina kayo, to give us an intermission number, may I call on Emmanuel Mandes and Juana Abril Tanchado from Grade 11, ABF2. Looks like a baby. Oh, my baby. By the time
the purpose, may we call on School Guidance Counselor, Mrs. Maria Cristina El Babayo. Let's all give her a round of applause. Good morning. Okay, so if you still remember, last 2018 you had your NCAE, and some of you got the results already. No, marami pang hindi kumukuha. So, this is one of the importance of career fair, career guidance. And this activity is one of a very important activity for you guys kasi para marami kayong information na malaman. Aside from the testing you had. Okay, panoorin natin muna itong video ha. Since we are young, we've been preparing for this exciting journey, constantly asking ourselves, who am I? There are no model answers because we are all special in our own ways. It is crucial that we talk to people to get to know ourselves better so as to make informed decisions throughout our lives. But that's not all. We also need to explore possible education pathways, as well as learn more about the world of work. Grab the opportunity to gain exposure to a variety of industries, and don't be afraid to try out things you may not have thought to try before. Because no matter which path we choose, there will always be opportunities to upgrade our skills, and we can take pride in and value add to any job that we do. With all that we've learned about ourselves, the world of work, and educational options available, we can continue on our quest for success. As we proceed, we need to keep developing both our workplace readiness skills and soft skills, as these will help us on our quest. In this way, we can stay adaptable, resilient, and be ready for tomorrow. Go on now, your adventure awaits. Okay. So, MPNAG, sa pagiging dekalidad, inaayos natin. Ginagawa natin sa education attainment from other countries. Kaya nga meron ka K-12. Okay? So, yung mga activities natin para i-ready kayo for senior high stage. Nung grade 8 kayo, binigyan kayo ng NCAE. Diba? Lahat, sino meron ng results? Ayan, yung iba hindi pa kumukuha. So, the results are all available at guidance office. Anong objective nito? Para malaman nyo kung ano ang interest ninyo na pagpunta nyo sa senior high. Diba? Hindi pwedeng kukuha lang kayo ng kurso dahil uso, dahil kailangan. Dahil yun ang gusto ng parents ko kasi nung bata siya, hindi yun na kinuha niyang kurso. Ikaw na lang anak. Hindi ganon. Kailangan ko yung nakuha ninyo from the NCAA, kung ano yung interest nyo, doon ang kunin yung kurso. Diba? Bakit? Para kahit nung nag-aaral kayo, kapag nagpunta kayo dun sa kurso yun, kahit nakapikit, kaya nyo. Diba? Saan ka magaling? Sa math, sa science, nature lover ka ba? So kung saan ang interest nyo, ganun ang binibigay ng school. Binibigyan kayo ng mga battery of tests like the NCAE, surveys, and this career fair para ma-broaden ang pag-iisip ninyo, malaman ninyo, saan ako pupunta sa mga booth na ito. So pag this time, sa junior high, kinokondisyon na yung interest ninyo para pagdating nyo sa senior high, alam nyo na kung ano. Marami na akong nakausap ng mga bata na nasa college na sila, still, hindi pa rin nila alam kung anong gusto nila. Bakit? Kukunin nila yung kurso na yun kasi uso, in demand, ma'am. Kailangan kailangan siya in demand. Pero pagkatapos, hindi na siya uso, shift na naman siya. Mag-change na naman siya ng course.
Pagkatapos ng isang semester, kasi kulang na ng pera, shit na naman siya. So, hindi siya nakakatapos. 3 taon na siya, hindi pa rin siya tapos kasi palipat-lipat siya ng track or kurso. So, this time, you have to have a decision on your own. Saan ba ang interest ko? Okay? So, yun ang objective ng mga activities na ito, like career fair, career orientation. We invite institutions. Some of the teachers from the senior high are going room to room para malaman ninyo saan ba ang kailangan ninyong kurso. Okay? So you have to condition yourself, decide on your own, not on some friend's decision, but your own decision. Okay? Thank you. So now, let us proceed to another part of the career talk to give us the definition of what is senior high school. May I call on our Master Teacher 1 of the Senior High School Department, Mr. Leandro Espiritu. Let's give him a warm round of applause. Maraming salamat sa Ales and Trinidad. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga po sa ating mga teachers, sa ating mga head teachers, at sa ating guidance counselors, Ma'am Pabayo. Sa mga estudyante, grade 11, grade 12, and particularly to the grade 10 students. Taas ka ng kamay mga grade 10. Ayan. Okay pa ba kayo? Ayan, okay na okay pa. Saglit lang naman tungtok ko para mas makafocus kayo doon sa career orientation. Okay. Ang tanong lang, ang unang tanong, ang sabi nga doon sa toko, what is a senior high school? Yan. So, pangatlong taon na to, actually. No? Pangatlong taon na magkakaroon ng graduation ang senior high school. So, ibig sabihin, meron na kayong mga background regarding the senior high school. Pero ang kailangan lang natin alamin, ano nga ba talaga ang senior high school? And what are your knowledge regarding the senior high school? Para makapag-recitation tayo ng konti. Ayan, recitation tayo ng konti, ha? Alam ko naman, magagaling ang ating grade 10 sapagkat basta MPNAG. Very good. Ayan, kaya we will have the recitation. Ayan, subukan natin. Iho! Ay, nagmaligaw si Iho. Iho, halika muna. Anong section ka ba? Okay, ano na ba alam mo tungkol sa senior high school? Ano nga ba yung senior high school? Nakatingin yung advisor mo, oh. Oh, ayun, oh, nakatingin yung advisor mo. Ayan, sasaluhin ka ng kaklase mo, syempre. Ayan. Oh, ihali ka. Parang kang umuod, ah. Ayan. Mukhang nahihiya itong grupo to. Tingnan natin dito sa kabila. Oh, yan. Ito lang, syempre. Yung mga kukunin namin style,
ang senior high school daw, sa grade 11 may strand para sa paghahanda sa kanilang college. Okay, pakinggan naman natin dito. Ayan. O, halika iyo. Sir, programa po yun ng K-12 na kung saan po, yung strand po na pipiliin natin ay magpapa-enhance po nung kakayanan natin, tsaka po mapapa-strengthen yung knowledge po natin. So, pipiliin yung strand, no? Para ma-enhance yung knowledge natin pagdating natin sa kolehiyo. Ang tanong, ano nga ba yung mga strand? Sabi, Groups are ABM, STEM. okay, mamaya, malalaman natin yan, ha? Kasi meron din sa atin yan. So, sabi niya, yung arts and design yun actually, ha? Arts and design, yung ABM, HE, yan, tsaka STEM. Yan, so meron tayo. Okay. So, tingnan natin, ha? From time to time, magtatanong ako, ha? Kaya kailangan lagi tayong ready. So, ang tanong daw, what is a senior high school? Ayan. Okay. O, Master, paki-umpisahan na natin. Ayan. Ayan. So, what is senior high school? It is the K-12 program. Ayan. Bagong-bago ba? Hindi. Kasi, ang K-12 ay isinabatas na ito, ha? 2013 pa, meron na tayong K-12. So sabi, what is the K-12 program? Kindergarten and 12 years of basic education. So meron kayong required, di ba? Bago pumasok ng grade 1, dapat tapos na ng kaya may K. Tapos yung 6, another 6 for basic education. Pagkatapos, kayo grade 10, nasa junior high school kayo, another 4 years. Ilan na lahat? Ha? 10. Ayan. Tapos dadagdagan ulit ng grade 11, saka ng grade 12, kaya ilan ang ina? Ayan, nakala ko BS Math. Ako kasi BS Math ha. Sensya na kayo. Tanong yung gusto nyo malaman kung ano yung BS Math? Hindi. Hindi nyo alam? Bobo sa math. Sir, pasensya na ha. BS Math ako eh. Ayan ha. Okay, next. Ayan. So, why are now implementing 12 years of basic education? Pag tinignan natin, makikita natin. No? Philippines, Angola, and Djibouti. So pag tinignan natin in history in Asia, Pilipinas na lang daw ang hindi nag-i-implement ng K-12 o ng senior high. Another 2 years. Nakita niyo yung mga kasabayan natin, no? Mga mahihirap na bansa rin. Ayan. So, this is the best period daw for learning under basic education and recognized standard for students and professionals globally. Kasi, yung mga dati raw, yung mga kolehiyo natin, ang 4 na taon lang tinatapos. So, pag tinignan, that is for only, how many? 10 years plus 4 years, 16. So, dapat daw another 2 years pa. Kaya yung iba nating mga lisensyadong umaalis ng bansa, pagdating sa ibang bansa, particular in US, nag-aaral pa sila ng another 2 years. So ngayon, dahil sa implementation of the K-12 program, hindi na kailangan. Kasi sasabay na tayo sa standard globally. Nakuha? Kaya mayroong K-12 program. Next. Sige. So sabi, what has been done to get ready for K-12? So sabi nga, ang tanong lagi, are we ready for the K-12 program? Ready na ba tayo iyo? Ayan.
Yes! Yan, malakas na yes. No? Kasi, in-implement na yan eh. No? Ang katunayan niya, ang sabi ni Sir, di ba? Kailangan pa natin ng 3,000 students para punuin yung building sa kabila. Kita nyo, may bagong mga buildings at kailangan ng 3,000 students para mapuno yun. So, kailangan pa ba natin umalis sa MPNAG? Ang hina naman. Kailangan pa ba natin umalis sa MPNAG? Very good. So, tingnan natin yung history. No, ang sinasabing K-12. Baka kasi akala natin ngayon lang ang implementation of the K-12. Mali tayo. So, ito na, no? School year 2011-2012, there is a universal kindergarten implementation begins. Kaya required yung mga bata before entering into elementary, dapat tapos na ng kindergarten. Okay? So, school year 2012-2013, enhanced curriculum for grades 1 and grade 7. So, it was implemented. Next, 2013, K-12 enacted into law. O, kaya nga sabi ko sa inyo, nung una, there are some questions, there are some lobby regarding the implementation of the K-12. So, merong batas na nagsasabi 2013 pa, which is 10533. Ayan. 2014, curriculum for grades 11 and 12 was finished. And 2015, getting ready for the implementation of senior high school in the school year 2016-2017. Kaya, no, ready na tayo for the senior high school. Okay. Next, look. Sige. So sabi, all 220 SDO. Ano ba yung SDO? Ang SDO, which means Schools Division Office. So ibig sabihin, all over the Philippines, there are 220 SDO and they have finished planning and have figures on enrollment a year in advance. Kaya tayo, makikita natin, sige, next slide, iyo. Makikita natin yung preparation. Ayan. So, classroom, built 66,813 in 2010 to 2013. Ayan. So, 5,216 plan to establish for senior high school nationwide. 274 private schools. Ayan, with permits to establish senior high school. And there are still, meron pa rin nag-a-apply na private school for the senior high school. So sabi, by the end of the March, we'll be able to issue the provisional permits. That is last 2014 pa. Okay, Iho, next. So sa teachers, sabi nga, kulang pa ba ng teachers? Ang sabi, in 2010 to 2014, filled 128,055 new items for teachers. So, ibig sabihin, merong nakahandang mga guro. So, targeting 2 kinds of teachers for core subjects and specialized subjects per track. So, ang ating meron tayo rito 4 na track, kung hindi ako nagkakamali. Ano-ano ba yung mga tracks? Kanina, diniscuss natin kanina ano yung strand. Ano ba yung mga track na nandito na ino-offer na senior high school ng MP? Academic po, tapos Ano yung mga track na ino-offer natin? sa academic po, sa track po meron mga academic, ABM, then sa strand po meron ABM, Gas, Arts and Design, HE, CEO, ha? Oh, sabi, track ang pinag-uusapan natin, ha? Iba yung strand sa track. So, tama yung sabi niya kanina, meron tayo, ino-offer na academic track. Okay? Ano yung under ng academic track? So, mamaya yata tatalakayin nyo ni Sir. Sir, tatalakayin nyo, Sir Kasipit?
Different tracks, hindi, no? So, talakayin na natin. Sa academic track, merong ino-offer tayo na STEM, GAS, ABM, ano pa? Ha? Ngayon, meron tayong panibago, UMS. Ayan. Ha? Ano pa yung isa natin? Meron pa tayong isa. Ha? So, TBL, meron tayong HE. Ayan, ha? Siyempre, meron tayong GAS, meron tayong ABM. Sa ano, ha? Sa TBL, yan, makikita nyo sa mamaya, makikita nyo ano yung nilalaman ng sinasabing HE. Ha? Ayan. Pagkatapos, meron din tayong Arts and Design. Ha? Meron tayong Arts and Design track. And, ano pa yung track natin? Ha? Sports ba? Wala pa tayong sports. Ha? Wala pa tayong sports track. Ayan. So, TBL, academic track, arts and design track. Okay. So, continue tayo. So, in curriculum, sabi nga, since we are ready, they formulate standards and competence base. So, built around the needs of the learners and the community. And they have done available on the DepEd website. Ayan. So, this is digitized and made accessible to the public. Okay, next. So, sabi natin kanina, it is the additional 2 years. Okay. So, students will go through core curriculum and subjects under a track of their choice. So, every track na pupuntahan, merong specialized and core subjects. Okay, yun. Next. Sabi niya, will senior high school mean 2 more years of high school? Siyempre, ang sagot, yes. These 2 years will equip learners with skills to prepare for the future, whether it be employment. So after, halimbawa, after grade 12, natapos kayo, so nangailangan na talaga kayo, kailangan nyo nang magtrabaho, it will produce employment kung pwede. No? Kasi meron tayong mga track, katulad halimbawa na TBL, meron silang mga specialized subjects na para lang talaga sa kanila. Meron katulad sa ABM, marami na tayong naipasang mga bookkeeping, no sir? Sa NC2 at saka NC3. Ayan. So, ibig sabihin, they are ready for employment. No? Okay. So, entrepreneurship. So, dahil nga, lalo na ang ating mga TBL, nakita nyo naman sa mamaya, no? Yung mga arts and designs natin, meron silang mga skills. No? Because yung mga specialist training nila, yan, makikita nyo mamaya, pag pumunta kayo, pwede nang gamitin for business. Okay. Next, so skills development. Yan mga yan, no? Nakita nyo, hindi na kailangan kumuha pa nung magsiserve o kaya kumuha pa ng mga catering services. Sila lang mismo kung pwede na. Sila na yung gumagawa. No? Ayan. And pwede rin, siyempre, tutuloy tayo in a higher level which is your college. Ayan. So, kaya pwedeng 4 yung mangyari in the future after you graduated from grade 12. Okay, next. So sabi, senior high school will ensure employment for me. Sabi, senior high school can guarantee employment, but it creates the following opportunities. Sabi nga, your performance, halimbawa, pag nandun na kayo sa inyong mga immersion, sabi nga, ito na yung magiging depende dun sa inyong performance. Pwede kasi yung mapuntahan yung company ang mag-recruit sa inyo, mag-hire sa inyo, kaya mag-recommend sa inyo for employment. Kaya tingnan nyo, pwedeng makakuha yung na nasa senior high school, standard requirements, TESDA, the NC's partnership with different companies, get work experience while studying, and maybe companies can hire you after your
graduation. Sabi nga, laging depende sa inyong performance in your study and yung immersion nyo. Okay, next year. Okay, so makikita natin, kanina sabi natin, entrepreneurship courses can choose to start going to business. Kung ang family nyo may puhunan, may kayang mag-finance, pwedeng magsimula na ng kahit na maliit na business based on your skills. Okay, next. So as part of the K-12 basic curriculum, developed in line with the curriculum of the CHED, ensure that after senior high school at the standard knowledge, skills and competencies needed to go to college. Yan. So napakaswerte natin kasi libre na ngayon ang pag-aaral in college. Kaya wala na tayong sasabihin, hindi po kami nakapag-aral kasi wala kaming pera. Ha? So kailangan lang pagbutihin after the senior high school, mag-kolehiyo. Ha? Okay, next. Is senior high school really necessary? Sabi nga natin, yes, because it is a law. So 2013 pa, sabi natin kanina, batas na ang K-12. So must go through grade 11 and grade 12 to graduate from high school. Halimbawa, hindi kayo nagtapos, hindi kayo nakarating ng grade 11 and grade 12. Anong tawag sa inyo? Tawagin ka bang high school graduate pag hindi ka umabot ng 11 and 12? Ang tawag sa inyo, pag hindi na kayo nag-pursue sa grade 11 nyo at grade 12, high school completer. Ha? So grade 10 completer kayo, ang tawag, grade 10 completer. Kasi naka-complete lang kayo ng hanggang grade 10. Kasi wala namang grade 10, tapos diploma, tapos grade 12 ulit, diploma ulit. Kasi isang program lang yon. Kaya kailangan mag-undergo ng grade 11 and grade 12 at matapos siya, no? Para makakuha ng high school diploma. Ha? Okay, next. Okay, next. Para magkaroon pa kayo ng other informations regarding the senior high school, ito yung mga pwede nyo tingnan, no? Yung DepEd.gov.ph, DepEd social media accounts, the school admin, public and private, and the DepEd SDO, or the school's division office. Next. What will I learn in senior high school that the current high school curriculum doesn't include? O, yan ha. Ano raw, bakit kailangan pa ng grade 12? Ito raw yung hindi nyo na pa nakukuha skills, learning in grade 10, in high school. Ayan, so senior high school covers 8 learning areas, part of its core curriculum and adds a specific tracks. So similar to college courses, based on core discipline, so academic, TBL, sports, arts and design. So wala tayong sports track pa. Okay. Next. Where will senior high school be implemented? Will my school offer senior high school? So syempre ang MPNAG nag-o-offer ng senior high school. At napakarami nating facilities, maraming benefits ang makukuha pag kayo ay napunta and nag-continue sa senior high school nyo in MPNAG. So will the additional 2 years of high school means additional expenses? So sabi naman, not necessary. Kasi nga, sabi nga kanina ni Sir, ano meron pa tayo pag nasa public school? Pwede tayo mabigyan ng allowance. So sabi nga, bagamat hindi pa dumarating para sa mga grade 11 and grade 12, pero sabi nga ni Sir, pwedeng dumating. No?
malay nyo, mamaya o kaya sa susunod na linggo, nandyan yung allowance nila. Oh, diba? Okay. So, senior high school completes basic education by making sure that high school graduate is equipped for work, entrepreneurship. So, this is a step up from the 10-year cycle where high school graduates still need further education to be ready for the world. Kasi senior high school natin is globally competitive. Okay, next. So, ino-offer siya in public and in private ang ating senior high school. Sabi, the voucher program is placed for public completers as well as ESC beneficiaries dun yun sa college, nasa private. Ayan. Should they choose to take senior high school in private institutions. So expenses need not to be completely shouldered by parents. Kaya nga sabi, hindi naman malaki ang gastos in a senior high school. Lalo na pag napunta kayo in public high school. Okay, next. So nakita natin kanina na to, no? So, but are we really sure that it will work in the Philippine education system? Sabi nga, so in 2012-2013, DepEd tested senior high school program to over 10,000 students, total of 56 schools. So results of the modeling program, including best practices and learning experience of students, influenced the creation of the current senior high school curriculum. Kaya nabuo na yung senior high school curriculum because of the pilot students. Okay, next. Sabi, how can I help the improve basic education? So, private partners can donate din sa atin to. Ito yung sa ating mga stakeholders. Kaya nga, kakita nyo, sa mga brigada eskwela, there is the Adapt a School program. Kaya yung particular yung ating mga alumni, pag bumabalik, sila ay nagdo-donate sa school. Kasi they want to help the schools at yung ating mga estudyante rin. Okay, next. Yan. Sabi, fewer units na lang daw pagdating sa college. Details of the new General Education Curriculum may be found in CHED Memorandum Order number 20 series of 2013. Ayan. So, maraming salamat sa inyong pakikinig. At least, alam ko, nabigyan kayo ng konting background regarding what is a senior high school. Dito sa MPNAG, siya ay isang master teacher too. Siya rin yung teacher namin sa English at sa practical research. Siya rin ay isang work immersion focal person mula 2017 hanggang sa kasalukuyan. Graduate rin siya ng Master in Educational Management sa Polytechnic University of the Philippines o PUP noong 2015 at sa ngayon ay nag-aaral siya ng Doctor of Philosophy in Education at Policy and Administration sa Universidad de Manila noong 2017 hanggang sa ngayon. Siya rin ay kasalukuyang 12 Gasto Advisor ng 2019-2020 at nakaraang advisory class naman niya ay ang 12 Home Economics 5 2018-2019. Ang una niya namang advisory class is 12 GAS 1 noong 2017 hanggang 2018. Hindi lang siya sa pagtuturo magaling. Magaling siya maghalo ng mga liquid na inumin or katulad ng mga alak dahil isa siyang holder ng National Certificate 2 sa bartending. Huwag na nating patagalin pa, atin ang tawagan ng ating dekalid na taguro. Walang iba kundi si Mr. JPG Casipit. Okay, maraming salamat. Marinel, maraming salamat. Kamusta, dekalidad grade 10 students? Kamusta? Parang hindi niyo ako abot. Ako na lang bababa para sa inyo.
Ako na lang mag-a-adjust, okay ba yun? Hello? Hello? Okay, sino rito ang nasa... ilan ang session meron ng grade 10? 19, tama? 19. Okay, sino rito mag-aaral sa MPNAG? Next year. Okay, isa lamang po ako sa makikita ninyo. Pero sa totoong buhay, mas marami po ang mas magagaling kaysa sa akin. Nag-aantay po sila sa inyo sa senior high school. Okay? Wait lang. So maglalaro tayo ngayon. Lahat po ay tatayo. Okay? Tumayo po tayo lahat. Okay, maraming salamat. Merong wireless microphone pala. Dekalidad. Next slide. Meron akong tanong sa inyo ha. Meron akong tanong. Pero bago ko yan itanong, eto ang mangyayari all through our activity. Eto ang mangyayari all through our activity. Hello? Sino rin laro? Okay, siyempre pag may laro, may pagod. Pag may laro, di ba? Pag may laro, may pagod. Pag may laro, may pagod. Okay. Sino gusto ng premyo? Okay. Ayaw, yung mga hindi nag-class na kami, walang premyo. Meron tayong objective sa oras na to. Basahin mo yung unang objective. Respond to question about yourself. Your expectation for senior high school. Ayan, respond to questions about yourself and your expectations for senior high school. Naunawaan? What excites you about senior high school? Anong bagay ang na-excite ka sa senior high school? Anong bagay ang ikaw ay na-excite sa senior high school? What excites you? Makuha na? Next question! Yan, ano naman? Ano naman bagay ang kinakabahan ka sa senior high school? Or what makes you nervous about senior high school? What makes you nervous about senior high school? Anong bagay ka kinakabahan sa senior high school? Mamaya sasagot ka. Anong bagay ka kinakabahan sa senior high school? Yan. Sige, tanong-tanong. Question, number 4. Yan. Naulit na yan. Sorry. Number 5. Affirm na lang pala. Yan. Next. What would you like to be doing 10 years from now? What would you like to be doing? Ano kaya ang bagay na gusto mong ginagawa 10 years from now? 10 years. Next. Yung last question, where would you like to be working? Saan mo gusto kayang magtatrabaho 10 years from now? 10 years from now. Maraming nakangiti, maraming nag-i-imagine. Sino kaya ang mga tao nandito ngayon sa gym 10 years from now? Okay? Ngayon, ready ba? Maupo na po tayong lahat. Tahimik lamang po. Upo na. Tahimik. Pwede nang maupo nang hindi lumalayo sa katabi, sa kagrupo. Mag-usap-usap kayo, sagutin nyo lahat ng tanong. Pero, meron po tayong guide. Umbaw, next slide. Yan. Go and find some friends. Ginagawa nyo na yan, di ba? At saka, may tatawagin tayong activity. Ang tawag sa activity niya, let's get to know. Yan. Let's get to know. Ito yung mga sasabihin mo sa harapan. Hello? Nakikinig pa? Pumalakpak ang narinig ako. Pumalakpak. Okay. Matulog ang hindi nakikinig. Wala naman natutulog. Okay. Lahat ay nakikinig. Let's get to know a little bit each other today. Let's get to know a little bit each other today. Diba? Parang kanta. Ito po ang ating mga guided activities. Ito na. Next. Ito ang gagawin mo mamaya sa harapan. Kung mababanggit ka, ito ang sasabihin mo.
Hello, my name is, mention your name. The object that best represents me is a or an. Alam niyo ba kung kailan ginagamit yung a? Oh, ang an. Alam niyo na, hindi ko na kailan i-explain yan. Ginawa na ng junior high school teacher yan, di ba? A tsaka an. Yan. Babanggitin mo, tapos because yun. Okay? Iyan ang sasabihin mo sa harapan. May napupusuan na ako sa likuran. Gusto ko siyang mag-share. Kasi parang hindi siya nagpa-participate. Okay? Next. Ito pa ang pattern. Ito. Para sa tanong 2 and 3, ang sasagot mo ay hello, or kung ayaw mo ng hello, baguhin mo. Make sure, basta hindi yan bastos ha, make sure na yun ang magre-represent ng identity mo. Pwede yung hola, pwede yung haller. Bahala kayo. Hello, my name is Black. I am from, mention kung anong section ka galing. Grade 10, section, kung ano man section ka. I am excited for, anong bagay ka na-excite sa senior high school. Babanggitin mo sa akin yun. Sa harapan, big group sharing time. Next, isa, I am nervous about, pwede Tagalog, kinakabahan ako sa, kinakabahan ako sa magiging ako, baka magiging paru-paro ako next year. Okay? Ano yung kinakabahan? Saan bagay ka kinakabahan? Okay, yung mga nasa likod, nakikinig ba mga nasa likod? Yes! Okay, next! Mamaya na yan, mamaya. Okay, mga sample statements lang yun na pwede nyo gawin. Okay ba? So, anong section ba ang nauna, ma'am? Anong section? Help me. Section yung pinaka-nauna. Balagtas, STE. May representative dapat sa Balagtas, sa STE, tsaka dito may representative. May representative. Hindi tayo matatapos hanggat walang nagpa-participate. Okay? Ayan, volunteer. Very good. Hindi ka na. Yes, hindi na tayo. Anong magandang pangalan mo? Ayan, dito ka. Sasagutan mo lang siya. Okay na? Palampakan naman natin. Ito, inaantay ka ng senior high school department. Okay? So, di ba maganda siya? Nasa MPNAG? Dito, di ba? Di ba? Okay, tanong tayo. Yung unang tanong. Hello, my name is Bercy Fernand. Hello, my name is Bercy Fernand. I'm project that best represent me as Anong bagay ang nagre-represent sa'yo? time. Kasi sa lahat ng bagay, mahalaga yung oras mo. Dapat pinapalagan ito. Buka muna rito, palapakan natin siya. Ano section ka na? Turquoise. Yan, may representative ng turquoise. Next, ang balagtas. Tumayo ang balagtas. Tayo, dito. Balagtas. Ayun. May sagot ka na ha. Ready ka na. May challenge ako sa inyo. Dapat maalala niyo yung mga object kung ano sila ha. Tatanong kayo mamaya. Siya ay time. Magandang turo sa atin. Ako si William G. Cordova from grade 10 SPE Balagtas. At ang bagay na pinaka nag-represent sa akin is cellphone. Kasi as we all know, yung cellphone, parang nasa kanya na lahat. Parang yung versatility nasa cellphone na. Pag wala kang alarm clock na gumagalaw-galaw, pwede mong gamitin yung cellphone. Pag wala kayong kalendary na nakasabi sa dingding, pwede gamitin yung cellphone mo. Pag wala kayong
wala kayong landline, ganun pwede ka tumawag sa telepono mo. Kasi yung cellphone nag-represent sa akin, kasi yung versatility niya, yung parang kaya niyang gawin lahat na parang ako din na kaya ko din gawin. Dito, buka muna dyan. Tsaka. Next time, STE, yung representative ba? Yun. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Yun ang STE. So, good morning to everyone. I'm Charmaine Barana and I'm representing a ballpen. So, bakit nga ba ballpen? So, may some research kasi, yung ballpen kasi, di ba, nagtitake down ng notes. So, pag nag-take down ka ng notes, mas maiisip, pag nag-take down ka ng notes, mas naiisip mo, so habang nag-review ka, mas maganda kasi i-carry ko sa isip natin. So, bakit nga ba ballpen? So, pag ballpen kasi, nag-represent sa akin is, I am taking the opportunities na pwede sa akin. Like, kahit anong opportunities na pwede mag-fit sa akin. So, kaya ballpen. Then, So dito kayo magiging model namin. Tatlo kayo. Titignan natin. Dito. Gusto rin kong isa-isahin kayo, hindi pwede. Kaya makikinig na lang kayo sa kanila. I'm sure makaka-relate kayo. Okay ba yun? Okay, dito. So, sino yung una? Isa siya? Oras. Okay, time. Isa naman siya? Cellphone. Isa siya? Ballpen. Next question, please. Okay. What are you excited about senior high school? Tandaan niyo mga sagot nila ha. What are you excited about senior high school? What I'm excited about senior high school is yung mga natutunan ko ng junior high school, maaari ko siyang may apply sa senior high school. Kasi pag senior high school ka, mas malaki yung opportunities, mas malaki yung mga bagay na mabuting na sa'yo, yung mga chances na matitake mo pa ng senior high school. I'm excited for senior high school, fun activities and I'm excited from senior high school is experience. So, bago po kasi gusto ko mag-travel, mas gusto ko po is magkaroon po muna ako ng experience para mas mahasa ko yung gusto ko pong course. Nailista nyo? Ano siya? Siya? Fun experience. Siya? Activities. Yung nasa likod, mamaya tatanungin ko kayo. Next, saan naman kayo kinakabahan? Unahin natin to. Pagdating sa senior high school, anong bagay ang For me po is academics po. So, bakit po academics? Kasi po mas napipressure po ako pag academics po yung pinag-uusapan kasi may nagpipressure po sa inyo. I'm nervous. Research and reporting. Dalawang bagay yung kinakabahan sa senior high school. Unang-una yung panibagong environment na makakasalimuha ko. Kasi diba, katulad na nangyari ng kinder ka pa, nag-grade ka pa, tingin mo pasok ka sa eskwelahan, kinakabahan ka kasi wala kang nilalang kaibigan, wala kang yung mga teacher mo dati di mo na makikita ngayon. At yung pangalawang kinakabahan ako is yung mga bagay na parang hindi pa natakil yung junior high school, tapos bigla yung papagawa sa'yo, parang hindi mo alam yung gagawin mo. Next question. Ano yung susunod na tanong? Ano yung susunod na tanong? Yan, tingnan natin. Lahat ng sagot ninyo gusto nyo sabihin, di ba, kanina? Pero ang tanong, magkakapare-pareho ba sila? Magkakapare-pareho ba sila? Mula doon sa object, sa bagay na kinakabahan? Hindi. Sino may sabi dito na pare-pareho sila? Nagsagot? Tama, nakikinig lahat, no? So, ang unang tanong ay what do you feel while doing the activity? Dito naman, anong naramdaman ninyo habang ginagawa yung activity? Anong naramdaman nyo? Diyan lang muna kayo ha. Anong naramdaman ninyo habang ginagawa yung activity? Ayaw. Anong naramdaman habang ginagawa activity? Very well said. Ang galing. Okay, anong naramdaman?
Mahihain pala grade 10? Mahihain? Yan, ano nararamdaman mo? Nakakabagsak ako. Baka bumagsak daw siya. Baka lang yun. Pero baboy talaga, hindi baka. Anong naramdaman mo habang ginawa mo activity? Okay lang. Okay lang. Sino rito wow, advanced to Excited. Sino rito yun? Yung tanong, ano kaya, ilang edad mo na kaya 10 years from now? Now. 27. Na-excite ba kayo 10 years from now? Yeah. Okay. Ano kaya itsura mo 10 years from now? 10 years from now, I envision myself bilang isang successful na dancer, as a working as a sarili mo and then from world. Ikaw, ano kaya ang trabaho mo 10 years from now? 10 years from now, magiging teacher ako. Dancer, teacher. Siya? 10 years from now, I can see myself as a fashion model in big companies. So, yun. Iba-iba sila ng magiging trabaho. Pero, papaano kayo mapapag-isa ng senior high school department sa MPNAG? Okay, ito ang masasabi ko sa inyo. Iba-iba man kayo ng description, iba-iba man kayo ng gusto sa buhay, isa lang ang pwedeng gawin ng MPNAG-Senior High School sa inyo. Kung ikaw ay nagda-doubt pa kung mag-aaral ka sa MPNAG, sinasabi ko, isa lamang ako sa pinakamagagaling na teacher doon. Marami pa kayo makikilalang teacher na mas magagaling pa sa akin. Ano ang magiging contribution namin bilang isang senior high school department sa pag-achieve ng goals ninyo? Ano kaya? Magkakaiba-iba man kayo, pero paano kayo mapag-iisa? Ano yung isang bagay na gusto ninyong mangyari na kami pwede makatulong sa inyo? Ano? Ano yun? Ano kaya pwede namin gawin sa inyo para ma-realize yung mga pangarap niyo? Sa tingin niyo? Yung mga tinulong ng mga teachers para ma-realize namin ay planuhan namin yung mga pangarap namin is to guide us. Kasi sa guidance ng teacher, dito sila makakatulong kung ano yung mga dapat, kung ano yung mga do's and don'ts, kung ano yung mga huwag dapat gawin sa pagplano ng mga pangarap. Very good. Sino rito ang gusto maging part ng TechVoc family? TechVoc family. TechVoc, yung home economics strand. Itaas. Okay. Sino rito gusto maging part ng STEM family? STEM. Sa MPNAG STEM family. Next, sino rito ang gusto ng ABM? ABM strand. Sino rito ang gusto ng general academic strand? Yung pwede sa lahat. Pag kukuha kayo ng specialization, pwede kang kumuha ng STEM, ng TechVoc, ng ABM, pwede yun sa lahat. Ganun yun. Sino rito ang gusto ng arts and design? Wow! Sino rito naman ang excited maging HUM students? Yan. Arabangan ko kayo sa HUMS, ha? Okay. Eto, bilang senior high school teacher, na nagre-represent sa mga teachers sa senior high school, ito ang pwede namin gawin. Kahit na iba-iba kayo ng pinanggalingan, kahit na iba-iba kayo ng object na paglalarawan sa inyong sarili, isa lamang ang pwede namin ibigay sa inyo. Mapag-iisa namin kayo sa pamamagitan ng paggagabay namin sa inyo, pagtuturo ng detalidad na instructions para maabot ninyo ang pangarap niyo sa buhay. Naniniwala ba kayo? Yes, very good. So maraming salamat sa inyo. Palapakan natin ang tatlong yun. Alam ko, hindi man kayo pare-pareho, pero isa lamang pwedeng mangyari sa MPNAG. Kapag kayo ay nasa MPNAG, ma-realize nyo na hindi ka nagkamaling school na pinili. Okay? Huwag nang pakinggan ng ibang school. Tingnan nyo, anong school galing yung babae kanina? Anong school galing? Nanay Polytechnic Institute. Sino alam yung Nanay? Na ngayon nasa STI na, di ba? Anong isa pang school? Mandaluyong High School. Pero bakit nila pinili ang MPNAG? Kung sila tagalabas na gusto nilang MPNAG, bakit pa kayo lalabas?
kung meron ng malaking school na pwedeng magbigay sa inyo ng kailangan nyo. Di ba? So muli, sina-challenge ko lahat ng estudyante ng grade 10 mula sa first section hanggang sa ang 19 na section, inaabangan po namin kayo lahat sa MPNAG-Senior High School. Dahil ang Senior High School, 3 years from now, will be the Senior High School in Mandaluyong School of Choice. Basta MPNAG, detalidad. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay, kumain na ba kayo? Hindi pa. At bakit naman hindi pa kumakain ng mga batang ito? Okay. Huwag kayong mag-alala dahil mabubusog naman kayo ng mga panibagong kaalaman na patungkol sa senior high school. Okay. So, nandito po ako para sabihin kung ano yung mga offerings or strength na meron kami sa senior high. So sa tingin ko po ay kailangan yung malaman ano nga bang mga strength na meron tayo sa senior high school MPNAG. Okay. So bago ko po simulan ang aking talk, magkakaroon po tayo ng recitation. So, tatanungin ko po kayo tungkol sa kaalaman nyo about senior high school offerings. Okay, so, question number 1. Anak mo ibasa. How many is the first batch of standards in Pinagano? Ayaw niya tumayo. Siguro napagod sa kakakain. Okay, how many is the first batch of strands does MPNAG have? Ilan kaya sa tingin nyo yung strand na meron tayo nung first batch ng senior high dito sa MPNAG? Sige nga, tanungin natin. Meron pong premyo. Okay, nung first batch sa senior high school MPNAG. Sino? Any volunteer? Yes. Hello? Ang unang batch po, 4 po. ABM, XM, Arts and Design, and ABM. Okay, tingnan natin. Tama ba ang sagot? Okay, meron tayong 4 na strand dito sa MPNAG nung unang batch ng senior high. Mamaya na yung prize, anak ha? Okay, next na katanungan. Question number 2, anak pakibasa. Babasahin daw with feelings. Paano kaya yung with feelings? How many drop does MPNAG have? Okay, how many truck does MPNAG have? Sino kayang makakasagot nito? Sinong gustong sumagot?
how many track does MPNAG have? Sa tingin nyo, mga grade 10 lang po yung prospect ko. Okay, yes. Correct. Wala lang. Okay, meron daw tayong dalawa. Any answer? Yes. Okay, meron daw tayong tatlo. Sige nga, pakitingnan kung meron tayong tatlong track. Okay, so meron tayong tatlong track dito sa MPNAG. Ano yung mga yon? Academic, TVL, Arts and Design. Ano po yung mga nasa academic? Ano po yung mga strand na napapaloob sa academic? Sige nga. ABM, STEM, HE, at saka yung bago use. Okay, meron ba tayong HE sa academic? Sa tingin mo? Okay. Tama naman yung sagot, kaso wala po tayong HE na academic. Ang HE po ay sa TVL. So, kung balak nyo po mag-bookkery, mag-front office services, yung mga yun po is for TVL po yun. And then, how about arts and design? Ano yung meron tayo sa arts and design? Okay, dito tayo sa SPA. SPA kayo anak, diba? And for sure, dito kayo mag-enroll sa MPNAG. SPA kayo tama? Okay, ano yung mga nakapaloob sa arts and design? Ay, isusumbong po kayo kay Ma'am Ayo. Oh, yes. Visual dance, music, tsaka theater. Okay, meron daw tayong visual, dance, and theater. Okay, next question, number 3. Okay, next. What are the 3 home economics specializations being offered by MPNAG? Nasabi na to kanina, tama? Okay, ano daw yung tatlong yon? Magtatanong ako dito. Parang may kakilala ako. Girl, ano daw yung tatlong home economics specialization? Ano daw yung mga yon? Tatlo. Girl, nasawakan mo naman. Okay, thank you. Meron daw tayong cookery, FBS, and FOS. Okay, next. Okay, next. Question number 4. Which of the following 3 strands under the academic track is aligned for those who wants to become scientist, architect, engineer, and BLI? Sino kayong makakasagot? Okay. Meron tong premyo. Drawing. STEM. Okay. So, STEM. Tama. Palakpakan naman natin yung sagot niya. Okay. So, kung balak po natin maging engineer someday, architect, and then scientist, and marami pang iba, pwede po tayo dito sa STEM. Nakikinikinita nyo na po ba nung kukunin yung strand sa senior high? Grade 10? Hindi pa rin. Okay, next. Last question. Okay. Which of the 3 strands under the academic track is aligned for those who wants to be a teacher? Magaya po na mga teachers na meron tayo. Lawyer, psychologist, and the like. Okay, sino? Maghahanap ako dito. Okay. Okay, sige na. Anong strand daw yung pupusin mo kung gusto mong maging teacher, lawyer, psychologist? Okay, ito ba ay youths? Tingnan natin. Okay, guys. Okay, actually, nakinig.
grade 10. Makinig. Ang UPS po ay gas ay almost the same lang. Pero kung balak mo talagang maging teacher, maging psychologist or lawyer, dito ka sa gas nararapat. So hindi po tama yung sinasabi natin na, ay undecided ako. Hindi po yung ganon. Kasi pag sinabing gas, dito po yung mga teacher, lawyer, mga psychologist, dito po. And then, kapag mag-yums ka, dito po kung papasok ka sa, pwedeng po kung mag-bonsai ka, pwede dito sa yums. Naintindihan? And then magiging public speaker. So, sa yums po tayo pupunta. Naintindihan? Kaya hindi po tama or pakibago po yung mindset natin na kapag nasa gas ka, is undecided ka. Kasi hindi naman po talaga yung gano'n. Okay? Sarado? Sino may mga tanong? Wala? Okay, so ano nga ba yung mga strand na meron tayo? Okay, so meron po kami inihandang video at itong video po ito ay galing ay gawa ng mga STEM. Okay, so maaari lang po na pakipanood at makita niyo po ano nga bang ginagawa sa senior high school MPNAG. Mataas na paaralang Neptali A. Gonzalez Senior High School caters to more than 700 students. In fact, it is the largest senior high school in the division of Mandaluyong. Specializing in academics, arts and design, and the technical, vocational, and livelihood tracks. For the TVL track, we have cookery, front office, food and beverages, and home economic services. For the academic track, MPNAG offers science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, general academic, and now, the humanities and social sciences strand. Investing primarily on skills that can help you gain requisite certificates of completion and the national certificate, the technical vocational livelihood track is the perfect fit for students who want to earn money immediately after graduation. Opportunities in this track include careers in agriculture, electronics, trade, and even abroad. Future TVL graduates can become chefs, front desk officers, event organizers and planners, housekeepers, and secretaries. The culminating activities you will be exposed to include cooking shows, personality development, immersions, entrepreneurship expos, and other hands-on activities. The science, technology, engineering, and mathematics strand focuses on these intertwining disciplines applied in the real world, the main difference with other strands being its focus on advanced concepts and topics. Under this strand, you can become a pilot, engineer,
nurse, doctor, teacher, scientist, researcher, and so much more. The culminating activities of this strand include science fairs, interdivision science competitions, science investigatory project competitions, and immersions. The accountancy, business, and management strand emphasizes on the basic concepts of financial management, business management, corporate operations, and all things accounted for. The ABM strand can lead you to careers on management and accounting, such as sales and marketing managers, human resources, bookkeepers, auditors, and accountants, among others. Its culminating activities include entrepreneurship expos, seminars and symposiums, field and market studies, immersions, and business ethics. While the other strands are career-specific, the general academic strand takes multiple aspects from other strands, being the best choice for students who want to be more flexible when it comes to their options. Career choices for GAS graduates include writers, social scientists, researchers, event organizers and managers, and public speakers. The culminating activities of this strand include earthquake and fire drills, entrepreneurship expos, research symposiums, tours and immersions, speech choirs, and public speaking. The Arts and Design track prepares students as they wander in the different design, performative, and creative industries, exposing them to various forms of arts, dance, theater, voice and instruments, and media, visual, and literary arts. Careers and opportunities in this track include singers and composers, dancers and instructors, theater and stage actors, and animators and graphic designers. Culminating activities include immersions, variety shows, art exhibits, grand productions, and theater and stage plays. MPNAG-Senior High School aims to become the senior high school of choice in the division of Mandaluyong. It provides the students with access to quality, efficient, and effective education for all, where students are given a wide variety of choices in relation to their career preferences. As a senior high school of choice, MPNAG-Senior High School envisions to produce students who are functionally literate and productive citizens of our nation, equipped with values, skills, and competences that enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation through diverse classroom instructions that are aligned with their career of choice. Okay, ngayon naman po ay tatalakayin ko ano yung mga kailangang ihanda bago mag-enroll sa senior high school MPNAG. Ano ba yung mga documents na kailangan ngayon pa lang is alamin na natin saan makukunin or ipunin na natin para pagdating ng enrollment, maipasa natin lahat ng kailangan. Okay, for STEM, kailangan po natin ng fully accomplished enroll form. Okay. And then, saan mo makukuha to? Doon po mismo sa mga teachers na nakabantay sa enrollment. Okay? Doon sa nagbabantay ng enrollment. Okay? Doon nyo sila kukunin and then doon nyo na din pipil upan ano ba yung mga information na tungkol sa inyo. And then, grade 10 report card. So, ibig sabihin, ay wait lang, lahat ba kayo mag-graduate sa grade 10? Ang tanong, lahat ba mag-moving up? Okay, kasi hindi po tayo po pwedeng pumunta sa senior high school kahit gustong-gusto natin kung hindi natin natapos ang grade 10. So, malinaw po, kailangan ng grade 10 report card. Next, Certificate of Good Moral Character. Saan po ito kinukuha?
Okay, sa guidance. So, alam na yung mga mahihilig sa malaking A. Malaking hour, charot. Okay, next po is NSO birth certificate. Okay, kung mag-ano pa lang po kayo, kukuha pa lang kayo ng birth certificate, mas maigi kung kunin nyo na yung PSA. Naintindihan po? Kailangan po ang birth certificate kapag mag-e-enroll. Kung kukuha pa lang kayo ng birth certificate, dumiretso na kayo sa PSA. Huwag nang dumaan sa NSO, parang wala na rin namang NSO. Next, grades of 85 and in all major subjects. So, importante po na kung mag-e-enroll tayo ng STEM, dahil nga kailangan natin ng dekalidad na mga estudyante, syempre, kailangan tulungan nyo rin yung mga sarili nyo. Hindi lang yung teacher yung tutulong sa inyo, bagkus yung mga sarili ninyo. So, kailangan po, meron tayong 85% and above. And then, examination and interview. Bakit kailangan pong mag-interview? O sige, magtatanong ako dito kasi inaantok na. Anak, bakit kailangan interviewin yung mga nag-e-enroll? Sa tingin mo? Tama. Para nga naman sure yung bata sa kukuning strand nila, baka mamaya napilitan lang pala. Dahil nandun si boyfriend, doon mag-i-enroll. Dahil gusto ng magulang, doon sa strand mag-i-enroll. Eh, hindi naman gusto yung strand. Ang tendency, yung ibang bata, nag-change ng strand. Mahirap po yun. Kung mag-e-enroll po kayo sa next school year, kung anong strand yung gusto nyo, yun ang kunin nyo para hindi tayo magkaroon ng problema. So, sa STEM po, meron po tayong interview and may examination po. Next. Okay, ano naman mga kailangan sa ABM? Okay, same po, kailangan ng fully accomplished enrollment form. Kukunin po ito dun sa mga nakaupo sa enrollment. And then, grade 10 report card. And then, good moral certificate. Kailangan pa rin ng good moral certificate, NSO or PSA birth certificate, and then with the grades of 85 and above sa lahat ng subject. Okay? Kailangan mataas yung mga grades nyo. Next is examination and interview. So, pareho lang po ang STEM at ang ABM ng mga requirements na kailangan. Next. Okay, meron din po tayong arts and design. So, ano nga ba yung mga kailangan natin kung mag-e-enroll tayo sa arts and design? So, same pa rin po, merong fully accomplished enrollment form, grade 10 report card, certificate of good moral character, NSO or birth certificate, and then examination and interview. Meron din po. Next. Okay, next is, dito po tayo sa gas. Okay, nakita ko kanina halos maraming gustong mag-enroll sa gas. Okay, ano pong mga kailangan natin kapag mag-enroll tayo sa gas? So, meron tayong fully accomplished enrollment form. Same lang po. And then, grade 10 report card. See, kailangan nyo talagang matapos yung grade 10 bago mo kayo mag-senior high. So, wala po tayong takas. Lahat ng mga kailangan gawin sa grade 10, gawin na para makapag-enroll na tayo sa senior high. And then, the certificate of good moral character, and then NSO birth certificate, or even PSA birth certificate. Next. Okay, last po is ang home economics. So, ano po kailangan sa home economics? Same pa rin po, fully accomplished enrollment form, grade 10 report card, certificate of good moral character, and NSO birth certificate. Next. Okay, so ito po yung pinakabagong strand na meron tayo sa senior high, ang UMS. Pakipanood na lang po yung video na meron tayo. Gusto mo bang lumipat? Hindi po.
Hindi po. Never. Hindi po. Hindi mo naman siya kailangan subukan para malaman kung masama ba siya talaga. Ang dami nang nasirang buhay dahil dun. Marami pa akong pangarap sa buhay na gusto ko to pa rin lahat. Sa akin, wala talagang magandang maidudulot yun. It's easy to say no pag alam mong masama. Pag ginawa mo yun, hindi lang naman yung sarili mo sinasaktan mo eh. Hindi pati yung pamilya mo. Ano masasabi mo sa mga gustong lumipat? Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. At sa huli, ang bayan. Okay, ay akala ko tungkol sa Yums, yun naman pala ay isang babala. Anong sabi doon, anak? Anong sabi doon? Paano yung pagkakasabi doon? Kung ikaw yung nandun sa video, paano mo sasabihin yung wag? Okay, sabi lang wag. Okay, kasi daw masisira ang buhay mo. Actually, hindi naman. Ano lang, joke lang. Pero, kung ako nga naman sa inyo, bakit pa ako pupunta sa iba? Diba? Nandito na lahat sa MPNAG. May allowance pa. At saka hindi lang naman yun. Diba? Kita-kita nyo naman yung mga dekalidad na pagtuturo ng mga teachers. Subukan nyo. Para malaman nyo. Okay, inuulit ko, wag. Okay, yun lamang po at maraming salamat. to the competition of cheer dance to the different strands. MPNAG, are you ready? So now, to introduce the set of judges, may I call on Sir Mr. Verhel Handaya, Teacher 1 for the Senior High School. Let's give him a warm round of applause, please. So sa lahat po ng mga audience, dito po sa area na to, paki-compress na lang po kayo dyan kasi baka ma-ano po kayo sa ating mga performers. Again po, yung mga nasa area po dito, compress po, pati po dyan sa may ano, hanggang sa... Compress po hanggang sa kaya ko po. Once again, may I call on Mr. Verhel Handaya to introduce to us the set of judges. Let's give him a warm round of applause. Hi! Hello! Hello, MPNAG! Yan! So, simulan natin ngayon ang ganitong klaseng intensity. Kasi ngayon, hindi lang natin makikita kung ano ba talaga kinikater ng ating senior high school, but may hinanda sa atin ang ating mga grade 11 students. Okay ba kayo? Are you ready? Okay, to introduce our sets of judges. My name is Mr. Verhel Handaya. I'm a science teacher in the senior high school. Okay. Our first judge from grade 9, MPNAG teacher. Isa ito sa
pinakamagagaling o isa sa pinakamagaling na choreographer. Isa din to sa nakita ko na isa sa mga pinakamagagaling or magaling na mananayaw. Walang iba kundi si Mr. John F. Pastel. Let's begin. And now for our second judge from grade 7, isa. So one of a kind dancer na mataas pa na level A Gonzalez from the Junior High School Department, grade 7, math teacher, Miss Charisse C. Mahilo. And now, grade 10. Are you ready for the Cheer Dance 2020? So let me read the criteria of judging. 25% for choreography, 25% for the costume, and 50% for the representation of the strap. Total of 100%. So we would like to remind everyone that the decision of the judges is always final. And now, for the presentation of 11th step, to be followed by the testimonial of Eunice and A. Pintero, and to be followed by the testimonial of Eunice and A. Pintero. Once again, the cheer dance presentation of 11th step. Let's all give them a round of applause.
Galing ni Nicanor! Sa ating kagalang-galang na prinsipal, Dr. Efren S. Consuelo, nandito po ba siya? Assistant Principal of Senior High School, Mr. Ryan O. Medina. Mga kaguruan at mga kapwa ko mag-aaral, isang mapagpalang tanghali para sa ating lahat. Ako nga po pala, si Eunice Ann Montero, na nagmula sa 11th Step 2. Kung inyong tatanungin kung bakit ako narito sa inyong harapan, ito ay upang ipakilala sa inyo ang mundong aking pinasukan. Mundo kung saan, samot-sari ang aming natutukosan. Isa sa pinakakinakatakutan, makasabi-sabing utak dawang labanan, hindi pwedeng bastang-bastang bumigay. Dito ang siyang matira ay matibay. Ano matitibay dyan? Hayaan niyo akong ipakilala sa inyo ang strand na mas kilala bilang STEM. Kaway-kaway naman sa mga STEM students dyan! Bago ko simulan, gusto ko lang i-share sa inyo kung saan ba ako galing. Actually, galing po ako sa St. Martin Montessori School na nasa Amono, ang layo sa Mandaluyong, di ba? So, paano nga na-discover
connections, nalaman ko kung ano ba ang mga maaaring i-offer sa akin ng MPNAG. Halos available ang lahat ng strands. Kaya naman, nahikayat akong mag-enroll. Kasi nga, di ba, more strands, more choices. Kasi sa totoo lang, bago ako pumasok ng MPNAG, ay hindi ko alam kung ano ba talagang strand ang papasunod ko sa senior high. Noong panahon yun, wala talaga akong idea kung ano yung career na gusto kong tahakin. In short, isa lang akong estudyanteng walang desisyon sa buhay. So, kung hindi ako makadecide, bakit ako ngayon nandito sa STEM? Simple lang. Before kasi ako mag-enroll, ang daming babalang dumaan sa akin. Every time na nagpapatulong ako sa mga kaibigan ko, kung ano ba pwede mong pumunta sa STEM, lagi nang sagot sa akin. Kahit ano, basta wag STEM, kung gusto mo bang mabuhay ng masaya. Ay, ano mga sinasabi nila? Kasi one time nalawa ko yung sa akong classmate, sabi ko, girl, sure na ako sa STEM, ready na ako dito. Tapos sabi niya, ayusin mo muna desisyon mo sa buhay ito, seryoso ka na ba dyan? Ang daming warning, kaya nakaka-challenge na medyo nakaka-furious din. Ayun, yung enrollment, tinanong ako ni tita, kung anong strand gusto ko. Without any hesitation, sabi ko, STEM. Siyempre, pabibo ako eh. Kung saan mahirap dun ako. Challenging eh, kaya go lang. Out of curiosity, pinili ko ang STEM. Ano bang meron sa STEM at ganun yung mga sinasabi ng mga tao? Tapos tinanong kita ko ni tita, kaya mo ba? Napaisip ako sa tanong niya. Kasi nakita ko naman yung mga subjects na under ng STEM. Pasa ko yung pre-calculus, basic calculus, general chemistry. Ate, pakinggan mo pakinggan! Ang ganda pakinggan, ang sarap sa ears. Although, hindi naman talaga ako magalingan sa math. Hindi rin ako mahilig sa may mga kinalaman sa science. Wala rin akong gaanong skills sa mga computer. So, napatanong din ako, seryoso nga ba ako dito? Kaya ko ba talaga? Siguro, maybe hindi natin alam. At dito na nga po nagsimula ang lahat. Masaya! Masaya naman! Mahirap? Semi. But one thing is certain, nag-e-enjoy ako. Nung pasukan pa lang, araw ng pakikipagkilala sa aking mga kamag-aral, ay nagtalisan agad ang kanilang mga matatalino at kamangha-manghang kaisipan. Hindi ako makasabay dahil tulad nila, wala akong ideya sa mga nalalaman nila. Di na ako nakaramdam ng kaba. Paano kung hindi na ako makasabay dito sa pinasok ko? Pero well, nung una medyo naliligaw pa, pero dahil tulong-tulong naman sa section namin, medyo nakakasabay naman ako. Dito, natuto akong makasama. Alam ko naman na mahina ako makaget sa mga lectures. Kaya every morning, bago magsimula ang klase, ay nagpapaturo agad ako sa mga klase tungkol sa mga bagay na hindi ko makuha. In that way, medyo nasasanay na ako sa environment ng strand na to. Medyo nakakapapa pero kinakaya naman. Dumating ang second sem. Inaamin kong hindi madali at aaminin ko na rin na isa ako sa mga iniyakan tong strand na to. Umabot sa point na nagkakaroon ako ng doubt sa capabilities ko. Nagsunod-sunod ang mga activities, projects, quizzes, hindi ko na alam kung paano i-manage yung time ko. Gusto kong mag-breakdown, ito ngayon, pero naisip ko, sayang naman yung oras kung iiyak-iyak lang ako dito. Oo, nahihirapan ako, pero ni minsan, hindi ko pinagsisihan na pinasok ko ang mundo na ito. Alam niyo kung bakit? Gusto ko yung challenge, lalo na yung feeling of satisfaction. Every time na nagagawa ko yung mga bagay, nakakala ko at hindi ko kaya. Mukha kang naligaw sa STEM ang mga ito, pero sa totoo niyan, dito ko nahanap ang tamang daan. Dito ko nalaman kung sino pa talaga ang gusto ko. I mean, kung ano pa talaga ang gusto ko. Hindi ako nagsisisi sa pinasok ko. Sa katotohanan, ay gusto ko siyang ipagmalaki sa inyo. Ano nga ba ang nasa loob ng mundong ito? Most popularly known as STEM. This strand is the perfect choice if you are planning to study applied and pure sciences, mathematics, and engineering in college. Students that will choose this strand also end up studying chemistry, calculus, physics, and biology. ABM, UX, TVL, at iba pa. Lahat naman ng strand ay makakatulong talaga. Depende naman yan sa course na kukunin mo. But as a STEM student, I'm encouraging you na piliin
bagay na akala mo ay walang saysay. We have laboratories for biology, physics, and chemistry. We also have equipment for astronomy. Sa STEM, we are being prepared for the future. Here at STEM, students are also shaping the future for innovations and development through research. Sa usapang research naman, alam ko marami sa inyo ang takot na harapin ito. Pero kung papasukin niyo ang mundo ng STEM, walang halong biro, paniguradong mag-e-enjoy kayo. SIP, ang Science Investigatory Project, ang isa sa pinakamagandang maiaalay ng strand na to. Like what I've said before, nalalaman natin ang essence ng mga bagay-bagay. Small things ay magkakaroon ng saysay. In short, this strand is full of discoveries. Sobrang nakakasatisfy na yung research at naghirapan nyo ay ilalaban nyo sa iba't ibang school or even regional at kahit international pa. Hindi naman mahirap ang research na tulad ng sinasabi ng iba dahil wala namang research na hindi systematic ang pagkakagawa or process. Pag STEM student ka, hindi mo katatakutan ng research. In short, masasanay ka na lang dahil along the way, halos paulit-ulit na lang naman nagkagawin ito. At sa math, magiging madali ang math dahil wala namang math problem na ibibigay sa atin na walang formula. Parang STEM lang, may formula. S for sipag, T for talino, E for enthusiast, and M for magandang asal. STEM is not all about pure intelligence. In STEM, we value good manner more than anything. You want to be the innovators for the better future? Then join our imaginative and
ABN Sven. Let's go. Pinunong ko sa lahat, ang prank ko, siya po nag-overall head ng event ko ng career fair. At iba po mga SHS admin. So, ayun po, good morning. Ako po ay nagmula sa grade 11 ABM 1, kung saan ang ABM po ay Accountancy, Business, and Management. Ngayon po, kapag sinabi po natin ABM, ano po yung
unang pumapasok sa isip niyo? Ang unang pumapasok kadalasan, di ba, salitang mathematics. Pag sinabing ABM, dapat magaling ka sa math. Dapat marunong ka sa math, dapat magaling ka sa math para mapag-ABM ka. Pero bilang ABM student, ito po ang masasabi ko lamang. Ang ABM po is not about mathematics. Hindi po sa lahat ng bagay, laging mathematics po. Kung gusto niyo maging isang business manager, pero takot kayo mag-ABM kasi hindi kayo ganun kagalingan sa math, huwag po kayo mag-alala. Kung marunong po kayo ng 4 operations, 4 basic operations, katulad ng addition, subtraction, multiplication, division, kaya-kaya nyo na po mag-ABM. Ang ABM po, ang tukol po dyan ang patience, kasi sa ABM, maraming mga addition yan. Wala, 635 plus 9 po, ganyan. Hanggang sa mga 10 numbers ka. Kailangan perfect mo yung mas mahirap pa nga yata yung isa sa finding na value next, di ba? Yung isa-isa mo mag-add. Kaya kailangan mo talaga sa ABM, pasensya. And syempre, analyzation. Kailangan din doon yung analyzation. Okay lang kahit hindi ka ganun kagaling ka sa math. Pero kung magaling ka sa dalawang yung analyzation, tsaka kung kaya mo yung 4 basic operations, pwede ka lang mag-ABM. Huwag na kayo matakot na sumubok. Dahil para sa akin, ang pinakamadaling strand, ABM. Promise, sinasabi ko sa inyo, madali lang ang ABM. Ayun po, sana next school year dito pa rin kayo dahil sa totoo lang, napakaganda ng MPNAG. Napakalaki lang po ng MPNAG. Ang kulang na lang dito, aircon, di ba? Yun lang ang pinagkaiba natin. Malay nyo, next school year or sa sunod pang generasyon, maging aircon ng auto, di ba? So, dito na lang kayo mag-alam. Lahat ng facilities. Magaling lang po yung mga teacher, hindi uma-absent. May mga guwapo kayong SSD president. Esteban, sigalang. O, di ba? Ang guwapo nila. Di ba, saan pa kayo? Kaya, may mga dekalidad pa kayong leader, mga active leaders natin. O. So, yun lang po. Sana mag-event kayo dito sa ating school next year. Thank you. And now for the cheer dance presentation of none other than 11 General Academic Strand Dance Olympiad for round of applause.
Isa ko dun sa mga nagsasabi ng
natin sa isang story. Merong isang nanay. Pumipili siya ano yung gatas para sa anak niya. Merong isang branded ng gatas at merong isang fresh milk. Yung branded, mas mahal siya. Yung fresh milk, mas mura. Tinignan niyo yung nutrition facts. Hindi siya basta lang mag-desisyon. Tinignan niyo yung nutrition facts. At base doon, pareho lang sila ng nutrients. Lahat ng mangungutang nakukuha niya sa branded brand, meron yung fresh milk. Ngayon, nag-isip yung nanay. Anong pipiliin ko sa dalawa? Yung sikat o yung alam kong mas makikinabang ako? Kung kayo, anong pipiliin nyo? Yung branded o yung fresh milk? Merong fresh milk. Pero, alam niyo yung ginawa ng nanay? Pinili na yung fresh milk. Kasi inisip niya, sa panahon ngayon, hindi ka lang dapat maging matalino. Hindi lang sapat na talino yung meron ka. Kasi dapat maging practical ka rin. At yun yung point ko, na hindi lahat ng dekalidad ay kailangan ng mahal. Hindi kailangan ang important dekalidad ay kailangan magbabayad ka na magbabayad. Magandang halimbawa dyan ay ang MPNAG. Bilang isang class student, syempre marami rin kami mga kailangan. Kailangan sa mga subjects, kaya ng ICT o computer lab. And sobrang masaya ko sabihin na kompleto po niyan sa MPNAG-Senior High School. Nahihirapan ka maghanap ng adobe? Meron mo sa mga computers ng MPNAG-Senior High Schools. Di mo na computer sa internet, meron po tayong free access doon. Pagpaalam ka lang sa teachers na babayaran ka nila. Nung ako yung nasa time nyo, nung pumipili ako ng strand, sobrang excited ako. Sabi ko, gusto ko mag-use. Kasi gusto ko yung mag-education. Pero di ba pwede naman mag-education sa general academics? So, time na yun, sabi kasi sa amin, ang general academics is for undecided. So sabi ko, hindi naman ako undecided pero nag-gas ako. Pero ang punto ko kasi, hindi lang sa lahat ng pagkakataon, dapat mag-focus ka sa kung ano lang yung gusto mo. Hindi sa lahat ng pagkakataon, titignan mo yung dulo. Kasi minsan, mas na-enjoy mo kung lalasapin mo yung mismong proseso. Kaya if you're that type of student who is brave enough, mag-gas ka. Kung ikaw yung tipo ng estudyante, tatakot sa public speaking, walang self-confidence, mag-gas ka. Kasi sa gas, hindi kailangan na magaling ka. Kailangan yung gagawin mo magaling. Hindi para makipagpapaasan, pagkos ay para matuto. And MPNAG-Senior High School is very blessed to have you. Being a student here in MPNAG ay napakagandang journey. Ngayon, sana maisip nyo, isang tip sa pagpili ng stand at ng eskwelahan. Huwag ka doon sa maganda at magandang tignan at magandang pakinggan. Doon meron kang siguradong matututunan. At huwag kayong magpapadala sa malamig na hangin kasi malay nyo, yung matututunan nyo, maging ganun din. Thank you po.
This career there as your best speaker. This day especially helped from my experience here in arts and science track. So first of all, sorry medyo nahinag po ako. First of all, congratulations to all grade 10 for completing the junior high school. And in advance, we're going to senior high. So alam naman po natin, lahat po kayo ay excited na mga tungtong na senior high. Pero marami sa inyo na magtatanong sa sarili nyo, ano ba talaga ang track na para sa akin? All of you have these questions all the time. And ang other naman ay nakapili na ng track na napili para sa senior high. So, just remind lang sa mga grade 10, hindi lahat ng bagay na ang mga pangarap nyo ay nandoon sa mga friends or classmates nyo. Kasi this is very fair, this is decision making, so choose the right for you. So choose the best for you kasi ito yung makakatulong sa sarili mo. So now, let's back to my experience here at Arts and Track. So for the past 9 months, so I'm grade 11, for the next 9 months, a lot of time, effort, sweat, and blood for our work art. And surviving in arts and science can be just as so hard as just another average round strong. So for me, be patient now and relax and enjoy the process of learning. I choose arts and science because it's led me to creative industry after I graduated. And after that, I went to cultivate my passion, continuing in college for my bachelor in music. So for the past 9 months here in Arts and Science Track, we teach from a lot of different forms of arts, which is can you allow us to discover different forms of arts, certainly around general arts, visual arts,
dance and music. So, my invitations to all of you are all grade 10. Ikaw ba ay magaling sa pagsusulat, sa singing, sa visual arts, theater arts, or designing, or sa sayaw, o sa pagkanta? Halika na, mag-arts and design track na. Dito, ikaw ang bida. Dahil ang iyong talento ang siyang pinabukasan mo, dahil ito ang puhunan para makahanap ka ng magandang trabaho. At yun lamang po at maraming salamat. So now, thank you very much, Sir Maxwell. And now, last but never the least, cheer dance presentation of 11 Home Economics. Let's all give them a round of applause.
Bilang isang babae, naniniwala ako na delikado ang gabi lalo na... Bilang isang babae, naniniwala ako na delikado ang pag-uwi ng gabi, lalo na hindi lahat ng oras ay maaari ang pagpasundo sa aking mga kapatid o magulang. Sa katunayan, nandito ang din ang strength ko na gusto kong kunin. Akin na po nakita kung paano mga guro hindi tayo magturo sa tulad ng estudyante. Sila ay masipag at magtutulak ang guro. Hindi mo pa nga ako sa'yo eh. Bilang isang senior high school, nagustuhan ko dito sa MPNAG-Economics, specialized in culinary. Sa kadahilan, hindi ko po ay magluto. At sobrang nagkakalak po sapagkat ang aming mga guro dito sa kursong ito ay magtsatsaga at walang sawang guro sa aming mga bagay na dapat na aming gawin. At dahil dito, naging madali para sa akin isang malaking hamon sa aming estudyante na kumuha ng ganitong kurso dahil kailangan makasa ang aming kaalaman at tungkulan dito upang mag-gamit Inuman ko na, tapos papalagyan ko. Kaya para sa aming mga guro, maraming salamat sa inyo. Bago, konti lang yun, tingnan mo. Isa din sa mga hindi ko malilimutan na karanasan dito sa senior high school ay maging bahagi ako ng isang training sa loob ng 4 na araw kung saan nahasa ang kaalaman ko sa paggawa ng iba't ibang tinapay at cupcakes. Bukod dito, tiyak kong hindi masisisi dahil mga facilities na ginagamit namin ngayon, mayroong mga cooking lab kung saan nandun ang iba't ibang gamitan sa pagluluto. Mayroon din ng MPSO. Hindi man lang kayo dahil na estudyante, pero dahil sa tiyak ko is makakaya ko ang lahat ng makakaya. Alam ko sa pagdating ng panahon, mapapalawak pa ang aking kaalaman upang maging ganda ako sa aking naharap. Ngayon na mga grade 12 na ako, nasabi ko na na-excite ako sa mga naranasan ko sa susunod na school year. I am looking forward for more opportunities in learning. Kung more pag-inabis gusto nyo, bakit kailangan
Napapasalamat ako sa mga great senior high school teachers for organizing such a event. This event is spearheaded by Miss Barangco. Nasaan si Miss Barangco? Ayun. Okay. So, grade 10 students, we hope that what we had for today, kung ano yung napagandaan namin ngayon sa career fair ninyo, will encourage you further to take up your senior high school in MPNAG-Senior High. So sa mga decided na talaga, maraming salamat at we will be seeing you on enrollment. Doon sa mga nag-aalangan pa, we are hoping that we can still, when we have 1 month to still convince you and to change, in order for you to change your mind. So para doon sa mga nag-decide na talaga na umalis, siguraduhin mo na kayong babalik. Okay? Kasi masakit yun, diba? Iniwan mo na, babalik na naman. Rebound ka ng MPNAG. Diba? Nakita ka sa camera? Nakita ka sa camera? Oo. Pinemonitor yan ni Sir Maximino, Hey, so, going back, so, kanina nga tinapat niya pa sa screen. by the way, congratulations sa inyo in advance because you will be having your moving up ceremony on March or late March. At kayo ay completers na ng grade 10. But we are really hoping to see each and every one of you as part of the growing senior high school family of the Mataas na Paralang and Taguig Gonzales. So, again, maraming salamat. Reminders mga anak, today is a special day. This is a day of obligation. So, pumunta na simbahan, magsimba. Ash Wednesday kayo mga anak. Alam niyo, para sa mga Katoliko, alam niyo na yan. So, don't forget to say your thanks and to say your graces to God. So, ingat kayo sa pag-uwi. And hoping to see each and every one of you in Mataas na Paralang and Taguig